Magandang araw ka, LuckySWERTE. Huwag nating kalimutan na be positive always. Dahil ang pagiging positibo ng isang tao ay hindi lang nakapagbibigay ng kasiyahan, kundi nakapagpapasigla rin ng katawan at nakapagbibigay ng higit na pagkakataon para umunlad ang pamumuhay. Tagalog Kapalaran Horoscope, July 13, 2020. Para sa may kaarawan ngayon, naghahanap buhay ang tao para sila ay kumain, pero ikaw ay naghahanap buhay para mabuhay ang maraming umaasa sa iyo. Gampanan mo ang banal na atas na ito ng buhay mo, dahil noon pa man ay sadyang napakaraming swerte at magagandang kapalaran ang inilaan na sa iyo na ipagkaloob na ng langit sa susunod na araw. Lucky color violet, lucky numbers 4, 13, 25, 26, 31, 41. Aries, kakaiba at mahirap paniwalaan ang iyong kapalaran ngayon. Sa mga sandali na nahihiya ka at nananahimik, tatawagin ka ng iyong tadhana at ilalagay sa kung saan ay hahangaan ka ng madla at magkakapera ka ng malaking halaga. Lucky color orange, lucky numbers 9, 18, 19, 27, 33, 45. Taurus, sa wakas ito na ang pinakihihintay mo, kung saan ito ang araw na dinidinig na ng langit ang iyong mga hinaing at pananalangin. Kaya makakaasa ka na anuman ang iyong hilingin, hindi ka bibiguin ng langit. Lakihan mo na ang iyong hiling upang malaking swerte at magagandang kapalaran din ang sa iyo ay dumating. Lucky color orange, lucky numbers 6, 18, 25, 27, 39, 43. Gemini, dire-diretso lang ang ikot ng mundo, kaya ikaw din ay hindi dapat magpapalit-palit ng iniisip at plano. Huwag kang magpapalit ng iyong ambisyon dahil wala kang marating kung magpabago-bago ka ng direksyon. Nakikita ng langit ang iyong mga pagsisikap, kaya abot kamay mo na ngayon ang tagumpay. Lucky color apple green, lucky numbers 1, 10, 25, 34, 41, 43. Cancer, sinagot na ng langit ang iyong mga panalangin bilang panimula sa iyong magandang kapalaran. Pagkakalooban ka ngayon ng mga kakilala at mga kaibigan na maasahan na tutulong para makamit mo ang iyong mga pangarap sa buhay. Lucky color green, lucky numbers 1, 14, 22, 32, 37, 42. Leo, kasabay ng paganda ng kapalaran mo ay gaganda rin ang kapalaran ng mga taong malapit sa iyo at ng mga taong nakatulong sa iyo. Maiiwan naman at mananatiling mahirap pa sa daga, parang pinagdamutan ng tadhana ang mga taong umaway sa iyo at ang mga taong nakaalitan mo. Lucky color magenta, lucky number 7, 19, 25, 26, 35, 43. Virgo, huwaran ka ng pagiging mabuti. Nakikitang lahat ng nasa itaas ang kabutihang ginawa mo. Kaya sa araw na ito, huhulugan ka ng langit ng regalo na nalabis mong ikakatuwa dahil may isip mong lalo mong matutulungan ang iyong kapwa at ang mga nangangailangan. Ang isa pang mabuting balita, anumang sumubra sa mga biyayang natanggap mo ay iyon na magagamit mo sa pagpapasarap sa buhay. Lucky color red, lucky number 7, 14, 23, 34, 43, 45. Libra, dumating na ang takdang araw kung saan ang mga nawala sa iyo ay babalik na uli sa iyo, lalo na sa aspetong pangkabuhayan. Kaya nga ang payo na nagsasabing huwag mong uulitin ang pagkakamali mong ginawa noon. Mga nagdaang panahon, mabuhay ka ng mabuti at matuwid dahil marami pang swerte at magandang kapalaran ang ipagkaloob sa iyo ng langit. Lucky color silver, lucky numbers 3, 12, 24, 33, 37, 43. Scorpio, ang pagiging abala mo sa hanap buhay ay magliligtas sa iyo
sa mga nakaabang na tukso. Kaya unahin mo ang pagpapaunlad ng iyong buhay nang sa ganon ay hindi ka madaig ng tukso at nang tuloy-tuloy ka na ring yumaman. Lucky color violet, lucky number 650, 19, 24, 37, 45. Sagittarius, maswerteng araw ito para sa iyo, para simulan ang matagal mo nang binabalak na proyekto. Sa aspeto ng pagpaparami ng iyong kabuhayan, umasa kang walang hahadlang, magtutuloy-tuloy na iyong pag-uunlad at paglago ng iyong kabangyaman. Lucky color gray, lucky numbers 9, 14, 23, 27, 37, 45. Capricorn, ito ang araw upang tanggihan mo ang humihikayat sa iyo sa isang gawaing pagsasayang lang ng oras at salapi na alam mo wala namang kabuluhan. Sa halip, ituloy mo ang iyong mga ginagawa na may kaugnayan sa pagkakapirahan at pagpapalago ng kabuhayan. Hindi mo ba napapansin, malapit na malapit ka ng yumaman, isang kimbot na lang. Lucky color maroon, lucky numbers 9, 13, 27, 31, 32, 44. Aquarius, sinagot ng langit ang iyong mga panalangin bilang panimula sa iyong magandang kapalaran. Pagkakalooban ka ngayon ng mga kakilala at mga kaibigan na maasahan na tutulong para makamit mo ang iyong mga pangarap sa buhay. Lucky color green, lucky numbers 1, 14, 22, 32, 37, 42. Pisces, ngayon ang takdang araw na makatanggap ka ng gantimpala mula mismo sa langit bilang premyo sa mga pagtulong mo sa mga taong mahihirap at sa mga kabutihang ipinakita mo sa mga sawing palad. Wag na wag mong tatanggihan ang nasabing gantimpala dahil ito ang hudyat na papayaman ka ng papayaman. Lucky color tangerine, lucky numbers 3, 12, 17, 27, 34, 42. Chinese horoscope. Year of the Rat. Sa pilitan kang pagsasang-ayunin ng isang kamag-anak sa kanyang plano tungkol sa inyong lupa, maiipit ka rito dahil may pinanghahawakan siya ng iyong lihim na hindi mo gugustuhing ibunyag niya sa iba, kaya mapipilitan ka ring pumayag sa nais niya. Lucky numbers 15, 20, 22, 43. Year of the Ox. Ikaw din ang siyang mahihirapan kung patuloy kang makikipagtigasan sa iyong kapatid na nakakatanda sa iyo. Alam mo naman na siya ang may kakayahan ay may higit na kaalaman tungkol sa iyo, hindi ang pinagkakasunduan. Lucky numbers 3, 4, 6, 18. Year of the Tiger. Totoong mabuti ang magpapakumbaba, subalit kung alam mo naman na tama ang iyong pinaglalaban at para ito sa ikabubuti ng lahat ay nararapat lang panindigan mo ito. Manindigan ka para sa higit na nakakarami. Lucky numbers 19, 20, 30, 31. Year of the Rabbit. Isang tao ang magmamaliit sa iyong kakayahan, pero sa halip na patulan siya at magpapaapekto sa husto sa kanyang panghuhusga, ay gawin mo na lang kung ano ang iyong makakaya at ipagpatuloy ang iyong nasimulan. Lucky numbers 36, 37, 40, 50. Year of the Dragon. Didikit sa iyo ang swerte sa araw na ito, kaya huwag mo na itong pakawalan. Pero hindi mo maiiwasan ang mga negatibong tao sa iyong paligid. Alam mo na kung papaano sila iiwasan at ito ang dapat mong gawin para manatili ang swerte sa iyong palad. Lucky numbers 11, 12, 13, 20. Year of the Snake. Hindi ka mahilig sa sugal, pero likas na swerteng nakakabit ngayon sa iyong palad. Kaya kung ikaw ay uupo sa sugalan, tiyak na ang iyong panalo. Kung hindi ka naman maglalaro, ay mahahawaan mo ng swerte ang iyong didikitan. Sa oras na magsimulang matalo ay kailangan mo na itong tayuan. Lucky numbers 56, 67, 68, 69. Year of the Horse. Malalaman mo ngayon kung sino sa iyo ang mga kaibigan ang tunay na nagmamalasakit sa iyo sa gitna ng iyong kinakaharap ng problema.
Ang unang kaibigan na mag-aabot ng tulong ay ang kaibigan na totoo para sa iyo. Lucky numbers 4, 15, 26, 28. Year of the Sheep. Walang masyadong ganap sa umaga. Matamlay ang mga unang oras na lilipas. Pero mabubuhayan ka dahil bago matapos ang araw na ito ay isang malapit na kaibigan ang tatawag para ayain ka ng isang simpleng banding sa labas. Lucky numbers 25, 35, 37, 39. Year of the Monkey. Makakaramdam ka ng pagkasawa sa trabaho dahil sa paulit-ulit na gawain. Kaya naman maiisip mong hilingin na sana ay malipat ka ng ibang departamento. Be careful what you wish for dahil possible kang mapagbigyan pero hindi ito magiging madali para sa iyo. Lucky number 7, 18, 22, 26. Year of the Rooster. Magiging balisa ka sa araw na ito dahil sa pagkasunod na tawag na matatanggap mo mula sa isang kaibigan na nasa malayo at hindi maganda ang ihahatid niyang balita tungkol sa iyong kamag-anak na malapit na sa kanya doon. Lucky numbers 40, 50, 53, 65. Year of the Dog. Magiging masaya ka sa buong maghapon dahil sa ganda ng takbo ng iyong negosyo ngayong araw. Dahil sa magandang kita na ipinapasok sa iyo nito, ay mawiwili ka na sa negosyong ito. Kaya nanaisin mo itong ipagpatuloy. Lucky number 61, 62, 70, 76. Year of the Pig. Maging maingat sa paghawak ng pera. Dahil sa kaabalahan mo sa ibang bagay ay maaari kang mawala ng pera ngayong araw. Huwag pagdudahan ang mga taong makakasama mo dahil sarili mong kapabayaan ang dahilan kung bakit ka nawala ng pera. Lucky numbers 2, 3, 13, 14. Yan ang Tagalog Kapalaran Horoscope, July 13, 2020. Ito ay isang simpleng gabay po lamang at tulong. Tanging ang Diyos pa din ang siyang nakakaalam ng mga magaganap sa ating buhay. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, don't forget to like, share, and click the subscribe button and notification bell para updated kayo sa bago kong video. Maraming salamat.